Bang idadaulo ka dagiti badyaw. Oh, denggan nyo dete ah. Inlawlawag da tika dada ditoy Ilocos Norte. Tinutukan dito iti IFM News Team. Babaen ka dito leader na tuloy ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Badyaw. Innem aletra ngem kabuteng ken kaariek dagiti dagduma. Ngem anya ka dito obrada dito Ilocos Norte. E dinto tanagapuda iti Mindanao. Dagito badyaw ket agnanaed iti barangay Mabusag Sur Badok Ilocos Norte. Kuna ni Mr. John Peñano mangidadaulo iti badyaw community iti ili ti Badok Ilocos Norte ang dagiti badyaw ket isuda dagiti nalalai nga sumisid ket dagiti perlas iti kabaybayan na paset iti basilan ken Holusulu. Imbatad na aga puti rigat ti panagbiag ket nagdurong da iti Ilocos Norte ken nakita da ditoy ti kinaulimek ken kinasaya at dagiti tattao. Padpad kami sir dito sa Ilocos kasi ang story doon kami sa pagudpod magtinda ng mga perlas. Pero ang uwian namin dito Badok sa may ilalim ng tulay. Yes, sir. Nung tumagal na kami, ang sabi ni Turalba noon sa amin, lumipat na kayo, parang kawawa naman kayo dyan sa ilalim ng tulay. Eh tao rin kayo, tao rin kami. Kabayatan na ko namet ni Mr. Dasmani Ismali may isa ka nagitin na taingan na badyaw kid down na ti livelihood wenno pagbiyagan ti gobyerno ken itrato da ko maisuda akas tao ken saan tagtagabesiten ken ilang langi. Dito sa Ilocos Norte walang na kami gulo. Masarap mo sa pagkain, masarap mo sa pagtulog. O to sinabi ko yung bahay namin yan lahat yan. Anong pamilya namin? Makahingi kami, mataas na yan, mga 500. Mahal ng isda, mahal ng kamunting kahoy, mahal ng bugas, mamili pa ng uling, kape, sukal. Magbayad pa kami sa tubig, magbayad pa kami sa ilaw. Saan kami nakabuo ng pera? Hindi kayo makabuo, sir. Isda lang, kung walang isda. Totoo sinabi namin sa mga badyaw, mabuti pa kami nangingi, ayaw kami nagnanakaw. Ayaw kami nagsisisyabo, ayaw namin nag-rugby, ayaw namin turo sa mga magulang namin, tama na yung mga sigarilyo. Na ako kahit tumatanda na ako, hindi ako nagsigarilyo, hindi ako mag-inom nga, pero matakot ako sa ala. Gapo iti pa nakaipawil da nga katang-katang iti kalsada ket na panunot talatan nga aglako kanagiti banag kas kuman iti ice candy. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak Aremen.